Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shalom. Am Israel, Am Israel, Am Israel Chai. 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 O Davidu Chai, O Davidu Chai. O Davidu, O Davidu, O Davidu Chai. O Davidu Chai, O Davidu Chai. O Davidu, O Davidu, O Davidu Chai. Hebenu Shalom Alechem. Hebenu Shalom Alechem. Hebenu Shalom Alechem. Hebenu Shalom, Shalom, Shalom Alechem. Hebenu Shalom Alechem. Hebenu Shalom Alechem. Hebenu Shalom Alechem. Hebenu Shalom, Shalom, Shalom Alechem. Shalom, Shalom, Yerushalayim. Shalom, Shalom, Yerushalayim. Shalom, Shalom, Yerushalayim. Shalom, Shalom, Yerushalayim. Shalom, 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 Yerushalayim. Pray for the peace of Jerusalem. Pray for the peace of Jerusalem. Pray for the peace of Jerusalem. Jerusalem shall live in peace. Shalom, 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 Shalom. Shalom, Shalom, Yerushalayim. Shalom, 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 Yerushalayim. Shabbat, Shalom, Shabbat, Shalom, Shabbat, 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 Shalom, Shabbat, Shalom. Shabbat, Shalom, Shabbat, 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 Shabbat. Well, Shabbat Shalom, everyone. And I accidentally pressed a button, so that Shabbat Shalom music got interrupted. But we're here. Nandito tayo ngayon. Nasa gabi ng Friday, Erev Shabbat. Welcome to everyone na nanonood or nakikinig ngayong gabi. This week, maraming mga pangyayari na ating nasaksihan. Unang-una, nasaksihan natin ang paglusob ng Russia sa Ukraine. And we're praying to Yahweh Elohim that those people there will be protected. We don't want a lot of people, we don't want people dying, really, sa lugar na yon. And we just hope na ma-resolve agad ang problema sa Ukraine with Russia. Ganun din, maraming busy sa, alam ko yung iba busy sa kanilang trabaho. At ganun din, this week, naging busy ang Facebook posting sa mga idea ng mga tao. So, which is all good. At kaya tayo nandito sa ating Erev Shabbat live is para makapag-aral tayo mga kapatid ng totoong mensahe ng ating Ama na nasa langit. Kasi alam natin na marami ang nagme-mensahe sa ating harapan na kuminsan hindi natin alam kung totoo ba ang kanilang sinasabi o hindi. Kaya nasa sa atin ng mga nakikinig kung na dapat pag-aralan natin, saliksikin natin ng gusto at ating i-weigh kung yung pang sinasabi nila sa atin ay totoo o hindi. Kasi ang ultimate
goal ng bawat isa sa atin ay para tayo ay makapasok doon sa lupang pangako na ipinangako sa atin. Hindi ito lupa na doon sa itaas ng langit, kalangitan, mali po na istorya yon. Kung merong mga pastor na yun ang pangako sa inyo, dapat nating saliksikin, dapat nating pag-aralan ng gusto. Hindi po tayo pupunta doon sa langit. Ang Shamayim po, ang kalangitan, ang kaharian ng ating Ama ay ibababa dito sa kalupaan. So, welcome again to everyone who's watching. At ang ating pag-aaralan ngayong gabi ay ang ating topic for tomorrow sa ating Torah portion, Vayakhel. At ang English equivalent ng Vayakhel ay He Gathered. At ang ating Torah readings ay nasa Exodus 35:1 to 38:20. At ang Haftarah is 1 Kings 7:40 to 50. At ang ating gospel reading naman ay nasa Matthew 12:1 to 13. So let's move on. So Vayakhel, nasa 22nd reading na tayo ng Torah. So meron tayong Torah cycle sa ating kongregasyon. Ang ating sinusunod ay Torah cycle reading. So kung yun ang inyong napili na pag-aralan or style ng pag-aaral ng banal na kasulatan, ganito po ang aming ginagawa sa aming kongregasyon. Yung ibang kongregasyon, iba po ang style nila rin doon. No? Kung yun naman ang gusto nyong pakinggan na style, you are free to do so as well. But I'm encouraging you na hanggat maaari, pumunta kayo sa Torah portion na pag-aaral because that's the way Yeshua did it in his days. He will go to a synagogue, and since he is a known rabbi, they will ask him to read the Torah or the Torah portion for the day. So, ito po, 22nd reading na tayo sa Torah. And ang magat ay Vayakhel, he assembled. The name comes the first word of the first verse of the reading, which could be literally translated to read. And Moses assembled all the congregation of the sons of Israel. This portion from the Torah describes how the assembly of Israel worked together to build the tabernacle. So dito makikita na natin na inassemble ni Moses ang mga tao at sinabing gagawa na tayo ng tabernakulo. So ganito po ang pagkakahati-hati ng ating Torah portion para bukas. So let's move on to our insight number 1, the whole body. Ang ating reading is Exodus 35:1. Exodus 35:1 ang sinabi, Moses assembled all the congregation of the people of Israel. Lahat ng mga tao na aanib sa kongregasyon ay inassemble ni Moses. Yung congregation or assembled all the congregations of the people of Israel ay pareho ng Assembly of Israel. Ito ay isang kongregasyon. Isang kongregasyon sa wilderness ang ina-assemble ni Moses. So, ang Torah, ngayon makikita natin na ang Torah ay hindi ibinigay sa isang individual. It was given to the whole community, a community context na hindi ito para sa iyo lang. Kasi may mga pastor tayo na or elder na naririnig tayo, oh, this is my personal commitment. This is my personal worship. Okay? Doon sa konteksto ng wilderness tabernacle or ng wilderness congregation, ang kautusan, ang Torah or instruction ay hindi ibinigay para sa isang tao lang. Ito ay binigay
sa the whole community. So, instructions to the holy people, not a holy person. Ang instruction ni Amang Yahweh ay ibibigay ko ito para sa mga holy people, hindi para sa isang holy person. So makikita natin ang kahalagahan, mga kapatid, na tayo ay aanib. Kailangan tayong umanib doon sa kongregasyon na itinatag ni Yahweh Elohim through Moses. Okay? Kasi kung hindi ka kasama doon at ikay nagsosolo lang, ikaw lang mag-isa doon sa pag-worship mo. At sabi mo this is a relationship between me and Yahweh Elohim. Mali pong konsepto yon sa Torah. Sa Torah, meron kang community na kasama. Okay? So, ang question ngayong gabi, what did Moses do before delivering the instructions he received in Mount Sinai? Ano ang ginawa ni Moses bago niya ibinigay ang instruction ni Yahweh Elohim sa mga tao? Ang sagot, tinawag niya muna ang isang komunidad ng mga tao. Hindi ito personal salvation. Yung iba this is a personal salvation or a personal relationship with Yahweh Elohim. Importante yan. Pero ang mahalaga, you are a member of a community of believer. It is designed to be kept by a community. Ang kautusan, ang instructions ni Yahweh Elohim ay nakadisenyo para ang isang komunidad ay sumunod nito. So, yung iba ay gusto mag-solo flight. Yung iba ay gusto, ako lang or kami lang. That is not, hindi po iyan ang plan, hindi po iyan ang ibinigay na disenyo ni Yahweh Elohim. Ang tunay na believers ay isang komunidad at sumusunod sa utos ni Yahweh Elohim. So, ang pangalawang tanong, in order to truly live a life of Torah, what does a person need? Ito ay isang katanungan na narinig ko, I think last Saturday. So, anong kailangan gawin para makapamuhay ng isang tagasunod ng Torah? Yan ang magandang katanungan ngayong gabi. Kasi, yung iba ayaw talaga sa Torah, sila yon, di ba? Sila iyon dahil tayo gusto natin ng Torah. Ngayon, kung gusto niyo rin ng Torah, nandito, angkop kayo dito sa aming kongregasyon, angkop kayo dito sa aming mga pagpupulong, angkop kayo dito sa aming programa. So, ang sagot doon, we must observe the commandment of Yahweh in the context of community of faith. Ang pagsunod sa kautusan ni Yahweh Elohim ay nasa konteksto ng isang komunidad na pagsunod sa Kanya. Again, hindi ito solo baterya na si June nandun lang, nasa sulok lang ng Northern Arizona at hindi siya nakikikomunidad sa mga kapwa niya Hebraic roots or Messianic person. Nakikikomunidad tayo sa mga tao na sumusunod sa Torah, nakikikomunidad tayo sa mga tao na gustong sumunod sa utos ni Yahweh Elohim. Ang sabi sa 1 Corinthians 3:16, don't you know that you yourselves are Yahweh's temple and that Elohim's Spirit dwells in your midst? So ang sabi ng iba, ito ay ang you na ginamit yan, ikaw. Kaya personal salvation. Mali po iyon na konteksto. Kung ating pag-aaralan, ang you na ginamit doon sa 1 Corinthians 3:16 ay in plural form. Kayo, that's plural, di ba? Kayo kayo, don't you know na the you, kayo, ang iyong mga sarili ay ang templo ni Yahweh Elohim na siyang nananahan at ang espiritu ni Yahweh Elohim ay nananahan sa inyo. Ito ay believers collectively. Kaya nung sinulat ito ni Shaul sa mga taga-Korinto, hindi isang tao ang kanyang kausap.
ang kanyang kinakausap ay collectively believers in the assembly in Corinth. So, yung iba gusto kasi pansarili di ba? Personal salvation. Ito po ay hindi, kung ating talagang pag-aaralan, ang 1 Corinthians 3:16, nangungusap si Apostol Shaul hindi sa isang tao, kundi sa asembleya na nasa Korinto. So, yan po sana ay maliwanag. Insight number 2. Nasa number 2 na tayo. Going to the assembly with Moses. So, Moses assembled all the congregation of the people of Israel and said to them, "These are the things that Yahweh has commanded you to do." And that is in Exodus 35:1. So, this is a joining with an assembly of worshiper. Hindi lang isang tao, dalawang tao, tatlong tao ang tinawag ni Moses, but assemble all, ALL, lahat ng kongregasyon ng mga tao or mga anak ni Israel. Nung lumabas sila sa Ehipto, ang sabi ng iba, milyones na tao ang sumama na lumabas sa Ehipto. So maraming tao ito. So, nung kanyang tinawag ang mga anak ni Israel at sinabihan ng mga commandment, ng instruction, lahat. Hindi isang tao, hindi dalawang tao, hindi tatlong tao. So Moses assembled them to teach them how to build the house of worship. And this is instructional and it's not entertainment. Yan po ang pattern, yan po ang dapat nating makita, mas nasundin. Pagka kayo ay pumunta at nag-assemble to learn and hear Yahweh's word, it is instructional. Ikaw ay binibigyan niya ng instruction na para iyong sundin. Hindi ito para entertainment. Going to assembly, going to a congregation, or what we call church, is not for entertainment purposes. Hindi dahil magandang tugtugan doon, kaya ka pupunta ron. Hindi dahil mas gwapo yung pastor doon kumpara kay Pastor June, kaya ka nandoon. You are going to attend a congregation service because of the instruction that is going to be brought out for you. Because again, in Exodus 35:1, ito yung pattern. Sabi niya, tawagin ang lahat ng mga kaanib sa kongregasyon at ito ang iyong sasabihin katulad ng aking sinabi sa iyo. So, instructional. Mayroong instruction at ang mga tao, after hearing the instruction, ang pagsunod ang kasunod ng instruction na gagawin nila. Tabernacle is the place of meeting with Yahweh, especially during the appointed times. So, ang tabernacle, ito ang meeting place ni Yahweh Elohim at ng kanyang piniling Kohen or Kohen Hagadol. So, daily time of sacrifice, yung mga priest, meron pupunta sila ron sa tabernacle. The Sabbath, pagka Sabado, pupunta yung mga priest doon dahil merong offering sa tabernacle during Sabbath. During new moons, pupunta doon. Biblical festivals, pumupunta rin doon. Okay? Para ano? Para sundin nila kung anong sinasabi ni Yahweh Elohim, at yung mga tao pumupunta rin doon para marinig nila kung ano yung instruction ni Yahweh Elohim. Right? So maliwanag. Ngayon, uungkatin pa natin ng gusto. Kasi kailangan nating ungkatin ng gusto. Ang mga tao ba ay pumapasok sa loob ng tabernakulo o hindi? Yan ang tanong. So, doon sa wilderness, wala pong mga upuan or mga benches sa loob ng tabernacle meeting place. Doon sa tolda, wala pong upuan doon, wala pong pulpito, wala pong music doon sa loob. Walang upuan. Specific po kung ano nasa
nakalagay doon sa loob ng tabernakulo. Okay? So, maliwanag po, sasabihin ko ulit, na doon sa tabernakulo, okay, wala pong mga upuan doon. Hindi po in-instruct ni Yahweh Elohim na maglagay kayo ng mga benches inside the tabernacle area, the holy place, para yung mga tao ay mupo doon sa loob ng tolda at makinig sa instructions na sasabihin ko sa aking kay Moses or sa aking dito kay Aaron. Wala pong ganon. Okay? Ang mga tao, pwede silang pumunta sa courtyard or dun lang sa labas ng vicinity ng tabernacle. And same thing with the temple. Because ang temple ay ipinattern nila sa tabernacle in the wilderness. Wala pong upuan do sa loob. If it's an exact pattern that they copied from the tabernacle in the wilderness, there will be no chairs inside the sanctuary of Yahweh Elohim, the holy place. There will not any sitting area in there. Okay? So nasaan yung mga upuan? Paano sila nakikinig ng Torah? June. Okay? So merong tolda si Moses, right? Na ginawa sa labas ng tabernakulo. Doon nag-i-instruct siya, nagko-convince siya sa mga tao. At nung panahon ng temple time, meron silang tinatawag na mga sinagoga. Doon ngayon pupunta ang mga tao to assemble sa synagogue para makinig ng aral ni Yahweh Elohim. So maliwanag. Ang ngayon, ang tanong, bakit ganon, June? Ito ba'y masamang gawin ito na meron tayong mga sinagoga? Meron tayong mga congregation na building? Kasi hindi naman ito utos ni Yahweh Elohim. Bakit tayo gumagawa ng ganyan? Okay. So, ang iba, sasabihin nila masama yan kasi kinopya natin yan sa mga paganismo na mga pag-aaral, sa mga pagan practices, kinopya natin. Hindi po natin kinopya yun. Sabihin na natin na sila ang kumopya sa atin. How about that? Right? Kasi merong isang komento, ang sabi yun daw dancing ay masama. Ang worshipful dancing, ang sabi nung isa ay masama daw iyon at iyon daw ay pagan practice. Okay? So, maawan lang tayo sa mga taong nagsasabi noon. Hindi nila alam na nung una pang panahon, kahit doon sa Tanakh, ini-encourage ang pagda-dance to worship Yahweh Elohim. You were also commanded to dance in the sanctuary doon sa Psalms. So, merong mga tao, ang daming mga tao na sabi, masama yan. Wag nating gagawin yan. Okay? Wala namang instruction na gumawa tayo niyan. Okay? Baka hindi natin alam na yung pagan, yun ang kinopya nila sa atin. Like for example, the word Elohim. A good example is the word Elohim. Ang iba nagsasabi, huwag mong gamitin yung title na Elohim dahil pagan God yan. Hindi mo ba alam na yung pagan ay kumopya doon sa Elohim? Siya ang kumopya doon sa title na Elohim. Hindi si Yahweh ang kumopya doon sa pagan. So same as that. Ngayon, sasabihin nila, masama yan, June. Well, ang practices sa inyong kongregasyon, nagkakantahan kayo. Wala naman sa Biblia yun. Siguro na instruction, ito yung kantahin nyo, dapat 3 lang o 4 na kanta. Wala naman ganon, di ba? Wala naman din sa scripture na dapat magsuot kayo ng kurbata at saka ng damit na magara. Hindi naman sinasabi yan sa scripture. Bakit mo ginagawa? Pagan practice yan. Right? So, tayo dapat nagmamahalan, hindi tayo dapat nag-aatakihan. You know? There are some practices that we are doing, and that is the prerogative of each individual congregation. Someday, we will ask Yahweh Elohim, would you clear
all these things for us. And he will definitely show us the way. Definitely. Okay? Question. Why is the tabernacle called tent of meeting? Ang isang tawag sa tabernacle ay tent of meeting. Ang sagot, it is a tent where the priest have to meet with Yahweh. Yan ang intention. Para ang priest ay doon mag-serve kay Yahweh Elohim, sila ay magsusunog ng mga alay every day, twice a day, magsusunog sila. During Shabbats, magsusunog sila ron. And once a year, ang high priest ay papasok dun sa Holy of Holies para magkaroon ng atonement, mag-perform ng atonement para sa mga anak ni Yahweh Elohim. In what model were the early believers' worship services and assemblies based? So ang ating worship, ang ating pattern ay naka-base dito sa assembly in the wilderness. Okay? Ang lahat ng kongregasyon sa palay ko na sumusunod sa utos ni Yahweh Elohim, ang kanilang services ay naka-pattern dito sa assembly in the wilderness. Okay? Diyan nagsimula yung sacrifices, diyan nagsimula yung mga tao ay nag-assemble, hindi sa loob ng Holy of Holies or sa loob ng holy place, but they will gather in the tabernacle area, and they will hear instructions there. And during the time of the temple in Jerusalem, ang mga tao ay pupunta rin sa templo, di ba? Doon sila naghahandog, nag-aalay. But eventually, congregations and synagogues were formed. And ang pattern din nila ron ay sila ay noon pumupunta, nag-aaral sila ng word ni Yahweh Elohim doon. And don't you know na ang binubuksan nila ron ay Torah? Only Torah. Okay? Torah ang binubuksan at pinag-aaralan sa synagogues. So, yun ang pattern natin, right? Ngayong panahon na ito, doon sa ating mga kongregasyon, meron silang opening songs, opening prayer, merong special numbers, and then merong sermon, then main sermon, may collection pa ng tithes and offerings. So, yun ay style na ng kongregasyon yon. I'm not saying that it's wrong. Okay? So, don't get me wrong that I'm saying that it's wrong. And I am what do you call it? I want to also ask you that whatever style that we have is, don't judge it as paganism or a wrong practice. Okay? Because what we're trying to do is just a pattern of what was brought up from the start in the congregation in the wilderness, then transferred to the tabernacle, the temple in Jerusalem. Now in the synagogues or in the congregations, we are doing what we can do best. So, importante na tayo ay nakiki-assemble or nakiki-congregate sa ating mga kapatiran. Ang sabi sa Hebrews 10:25, not giving up meeting together, as some are in the habit of doing. So this is a habit forming when you're meeting with other people. In Hebrews, it says, not giving up meeting together, as some are a habit of doing, but encouraging one another, and all the more as you see the day approaching. Let's move on. Insight number 3. And this was asked last week. Okay, this is reminding again about Shabbat or Sabbath. And he said, "You shall kindle no fire in all your dwelling places on the Sabbath day." Huwag ka magsisindi ng apoy in all your dwelling places on the Sabbath
day. So, kung ating nakita, inutusan muna sila na magtrabaho. So, work instructions were given first. People are also obligated. So, magtatrabaho kayo. Yan ang sabi ni Yahweh Elohim sa kanila. Ito ang inyong mga tatrabahuhin para maitayong ang tabernacle in the wilderness. But remember, sabi niya, that you are obligated to rest on the Sabbath. Okay? Kahit ano pang kaimportante, kahit ano pang ka-holy o kahalaga ng iyong ginagawa, sometimes sasabihin ng iba, para sa templo naman ito ang aking trabaho dahil para sa tabernacle niya. Kaya ako nagtatrabaho ng Sabbath. So, sabi niya, kahit na importante yung ginagawa, kung ikaw ay trabahante, obligado ka mag-rest on the Sabbath. Okay? The prohibition against work on Sabbath day, ang tawag dyan, melaka. So, sa Hebrew mindset, ang tawag ay melaka. Ang ibig sabihin ng melaka ay you are doing something or creating something or making something that is like a work on a regular day. So, kung ating susumayin, like for example, nung nagtatrabaho sila sa tabernacle, meron yung mga naghahabi ng mga kumot, sabihin na natin yung curtain, okay? Yan ang kanilang trabaho, maghabi ng curtain. Meron naman magtatayo ng mga poles, right? Meron magpapako siguro sila, meron naman magtaga-plancha siguro ng mga kung ano man ang paplantsahin nila, yun ang kanilang trabaho. Sa ngayon sa atin, sa akin ang trabaho ko ay sa opisina. Ngayon, pagka Sabado, hindi ako gagawa ng opisina na trabaho. Melaka. Right? Melaka is something that you're creating and sometimes you are being paid for. So, it's prohibited to work against that Sabbath, most especially sa ating ngayon na ikaw ay binabayaran. Okay? So, some says that making fire is prohibited because making fire was a lot of work those days. Okay? Yan ang kanilang sinabi. Mahirap kasi maggawa ng fire. Kailangan pa magkiskis ng kahoy na ganyan. Magsisibak pa ng wood. Pupulot pa ng mga sticks and everything and like that. Hindi po ganun ka-primitive yung mga tao sa panahon ni Moses. Hindi po ganun ka parang Stone Age yung napipicture natin nung panahon ni Moses sa wilderness. So yan pong statement na yan na dahil mahirap gumawa ng apoy nung panahon na iyon ay false statement. So it is prohibited, again, I'm repeating, because it constitutes work on Shabbat, melaka. Pagkat trabaho ang pag-usapan, melaka, kaya pinagbabawal na tayo gagawa on the Sabbath. That's the reason gumawa si Yahweh Elohim ng preparation day. Merong day na ginawa si Yahweh Elohim na sinabi niya, on this day, dodoblihin mo ang iyong harvest, dodoblihin mo ang iyong paggawa, dahil iyan ay preparation day for the Shabbat. So, maliwanag na yung unang panahon, sila ay naglalagay na ng ilaw on a Friday day hanggang night, and yung ilaw na yun ay hindi na mamamatay. Okay? Hindi na nila papatay yung ilaw nung unang panahon. Yung mga unang panahon, kahit ngayon, karamihan nagpe-prepare na on Friday ng kanilang kakainin para sa Sabbath day, meron ng pagkain for the whole day. Hindi na sila masyadong gagawa. Okay? Pero remember, merong kapistahan, merong Shabbat, even on a high day, na pwede mag-prepare ng pagkain. Ang tanong ng isa, Jun, paano naman yung mga priest and yung Levites? Bakit sila nagtatrabaho sa Shabbat? Kaya magandang tanong, di ba? Hindi po ako sasagot doon. Si Yahweh Elohim na sasagot. Kasi sinabi niya, yun ang kanilang trabaho.
Ang trabaho ng priest ay mag-serve sa tabernacle day and night, 7 days a week. Kung meron kayong question bakit sila pinatrabaho ng Shabbat, si Yahweh Elohim na ang bahalang sumagot kung kayo ay papapasukin doon sa lupang pangako. So ang iba rin sinabi ay yung creating fire ay katulad din ng starting a quarrel on the Sabbath day. So sa ibang kongregasyon, sa mga synagogues, bawal yung nag-aaway pagka-Sabbath. So huwag ka mag-i-start ng gulo pagka-Sabbath. Because yung pag-i-start ng gulo, parang ganyan. Parang nagbi-build ka ng fire. Ang Sabbath kasi should be a day of peace. So pagka may away kasi, parang you're kindling emotional fire on the Sabbath. So iwasan natin na medyo may kaguluhan pagka Sabbath. Kasi ang Sabbath is a day of rest. Alright? Let's move on. Insight number 4, the good heart. So take from among you a contribution to Yahweh. Whoever is of generous heart, let him bring Yahweh's contribution, gold, silver, and bronze. And that's from Exodus 35:5. So ito sinasabi ni Moses na kailangan magbigay ng contribution. Sabi ni Yahweh Elohim, magbigay ang mga tao ng contribution para sa akin galing sa inyong generous heart. Ibigay ninyo. So, gold, silver, bronze. So, 2 types of people, dalawang klase ng people. Merong people na willing heart and unwilling heart. Yung willing heart, yun yung gusto ni Yahweh Elohim. Yun yung mga tao na magbibigay talaga sa kongregasyon. Wala man silang pera, magbibigay sila ng kanilang panahon. Kahit taga-punas na lang sila doon sa kusina, taga-banlaw ng mga pinggan na pinagkainan, taga-empty ng garbage sa kongregasyon. So, these are the people with a willing heart. Ito yung mga tao na nagbo-volunteer sa kanilang kongregasyon. Kasi yun ang sinabi ni Yahweh Elohim. From a generous heart, they have a willing heart. Meron naman yung mga unwilling heart. Yun ang hindi natin dapat gayahin. Meron akong mga kakilala na lagi nilang kinukumpir yung, bakit si ganoon, bakit si ganito. Kailangan natin tignan yung may willing heart. Kasi yung pagkatitignan natin yung unwilling heart, it's a bad comparison kung ikukumpir sa taong may willing heart. So, one must invest for eternal rather than hoarding for temporal. Kasi kung ating i-hoard yung ating talent, i-hoard natin yung ating capabilities financially, naka-hoard lang, hindi natin madadala yan. But if we are already investing for eternal things, like for example, volunteering in your congregation, supporting your congregation, then you are investing on eternal things. So, ang tanong, from whom did Moses ask for contribution to the tabernacle? Sino ang mga pinaghingan niya ng mga bagay na kontribusyon na may ko-contribute sa tabernacle? Ang sagot, those with willing hearts to give to the work of the tabernacle. So yun lang may willing heart. Pagka hindi willing heart at nagbigay ka sa tabernacle, hindi naman willing ang iyong puso na nagbigay doon, or may iba kang intention kaya ka nagbigay doon, hindi ito katanggap-tanggap kay Yahweh Elohim. What are the 4 characteristics of a good heart? Ito yung makikita natin sa mga tao na may good heart. Generous sila. They are devoted in relationship. Kasi makikita mo sila talaga sa inyong kongregasyon o sa synagogue, nandun sila every week. Pagka may activity in the midweek, nandun din sila. Kasi gusto nila yung relationship sa kongregasyon.
dito nga sa aming community, every Thursday, etong aking neighbor na si John, I'm gonna name him John, lagi may bisita yan, nakaparada sa labas. And these are people na kasama niya sa kanilang kongregasyon. So, yung mga may good heart, meron silang devotion sa relationship. Kindness towards others. Kaya ito na naman aking kapitbahay, nagpapakain yan every Thursday. Parang meron laging party pagka Thursday night. So, kasi kind siya sa kanyang mga kakilala. Consideration of the consequences of one's actions too. Pagka mayroon kang good heart, meron kang konsiderasyon sa mga ginagawa ng mga tao sa iyo or ginagawa mo para sa ibang tao. Alright, let's move on. Insight number 5. Everyone should chip in. Let every skillful craftsman among you come and make all that Yahweh has commanded. And that is in Exodus 35:10. Lahat ay dapat mag-chip in. Kung ikaw ay pinili ni Yahweh Elohim para magtrabaho sa kanyang vineyard, para magtrabaho sa kanyang tabernacle, para magtrabaho sa kanyang temple, then gagamitin mo yung skill for His glory. So when the people of Yahweh join together with a common goal, we can do great things. Kung si Pastor Jun lang ang magtutulak at mag-propagate ng Torah way, at ang iba ay mga nakaupo lang sa silya, mahirap po. Pero kung tayong lahat ay magsasama-sama para sa gawain ni Yahweh Elohim, yung goal po natin ay ma-achieve natin. Everyone in the community participates. Wala pong bench warmer sa Torah observance. Okay? Lahat po tayo ay may participation para ating ma-build up ang congregation sa wilderness. Para ating ma-build up ang ating congregation kung nasaan man tayo. Para ma-build up natin ang isa't isa, kailangan merong participation. What does the proverbial term barn raising describe? Ito ang barn raising nangyayari doon sa Amish community. So when a young Amish couple marries, the entire community comes together to build a barn and a home for the new family. Kasi kasama nila sa kanilang kongregasyon, kasama nila sa kanilang komunidad itong newly wed couple. So they will help this couple to build a house or a barn and a home for them. So ganyan po ang pattern na pinakita ni Yahweh Elohim sa kanyang mga tao doon sa wilderness. Na meron silang parang barn raising activity. What is the goal for which the joint efforts of the people of Yahweh aim? It is to build Yahweh a spiritual house, worthy of Yahweh's dwelling presence or Shekinah. So, ang mga tao na nagtutulong-tulong, ang objective is to build a spiritual house worthy of Yahweh's dwelling presence. So, ganun din tayo ngayon, mga kapatid. Ako pinagsusumikapan ko na every Friday night, every Saturday, I'm putting my ability, my effort in building your Torah knowledge so that we are building a congregation na worthy para kay Yahweh Elohim na mag-dwell. Insight number 6. Insight number 6. Torah with an occupation. So that all the craftsmen who were doing every sort of task on the sanctuary came, each from the task that he was doing. That is in Exodus 36:4. So yung mga tanners,
nag-tan sila. Yung mga nagwi-weave, sila yung nag-weave sa paggawa ng mga implements sa tabernacle. Yung mga karpintero, sila yung gumawa ng carpentry. So, tayo ay may kanya-kanya tayong trabaho, may kanya-kanya tayong job. And making a living is part of living out Torah. So, etong pinili ni Yahweh Elohim na tatrabaho, magiging trabahante doon sa tabernacle, hindi ito mga tao na walang skills. They already have skills that they are already doing, and that's why Yahweh Elohim chose them. Okay. Si Yahweh Elohim ay pumipili ng mga tao na meron ng mga skill. Katulad ng pattern na pinakita niya dito sa wilderness. Okay? June, paano naman si Moses? Wala namang skill dati na magsalita. Wala namang skill na maging leader. I don't think so. Sabi lang ni Moses yon. Moses was raised in the palace, was educated as a prince. So, si Moses marunong. Right? Meron siyang karunungan. So, eto mga pinili ni Yahweh Elohim na magtatrabaho sa kanyang tabernacle in the wilderness, meron na ito mga skills na kanilang tinatrabaho sa kanilang daily life. Ngayon, ang kanilang skills ay gagamitin sa pagtatayo ng tabernakulo. So, ang mga katanungan, why did Paul require community members to have jobs? So the believer may win the respect of those outside the community and not be dependent upon anyone. So, mahalaga na ang mga kaanib sa kongregasyon ay ating tuturuan na sila ay manrabaho. Okay? Kailangan nagtatrabaho sila dahil ito ay isang pattern na ipinakita ni Yahweh Elohim. To what end does the study of Torah without an occupation lead? Ito tayo yung nag-aaral ng Torah. Magaling ka sa Torah, magaling ka sa Biblia, pero wala kang trabaho, saan ito nagli-lead? Study of Torah without occupation amounts to nothing and leads to sin. See? So, kung hindi ka nagtatrabaho, hindi ka sumusunod sa Torah. Bakit? Bakit, Pastor Jun? Bakit mo naman nasabi na pagka hindi ka nagtatrabaho, hindi ka sumusunod sa kautusan o sa Torah? Isa sa kautusan, for 6 days you shall labor and rest on the 7th day, on the Shabbat. So, kung lagi ka lang nagre-rest, hindi ka sumusunod sa Torah. Right? So, maliwanag yun, right? Kung lagi ka lang nagpapahinga, paano naman yung mga retire na, June? Paano yung mga retire? Yung mga retire, nagtrabaho na sila nung una. Okay? So, excuse na sila. Kung retire na sila, excuse na sila. Okay? Yung mga Levite, on a certain age, on the age of 50, na nakatrabaho na sila sa tabernacle, or sa temple, they have to retire. Kaya ako dapat retire na nga ako Dahil ako 50 years old na. Dapat mag-retire na rin ako dahil yun ang pattern sa tabernacle. So how did Paul support himself? He was a tent maker. Parang coincidence kaya ito? Na they are making tent in the wilderness as a tabernacle, and here Paul himself is a tent maker. The building of the tabernacle illustrates the tent making concept well. So ang pagbibuild ng tabernacle, ang pagbibuild ng place for the people of Yahweh Elohim to meet Him and a place for Yahweh Elohim to dwell with His people ay isang illustration ng tent making, which Paul was a tent maker as well. All right, insight number 7. I think this is the last insight
for tonight? Too much. The people bring much more than enough for doing the works that Yahweh has commanded us to do. That is in Exodus 36:5. So people so eager to contribute, Moses said, stop giving. Don't give anymore. Stop sending pizzas. Stop sending burgers. Okay? Don't bring woods. Don't bring gold anymore. It's too much. You have to stop giving those for the tabernacle. Ngayon ang tanong, maghintay kayo na may ganyang pastor na magsasabi na, oh, wag na kayong magbigay ng inyong mga tithes and offerings. It's too much. Right? Pagka meron kayong pastor na naringgan ng ganyan, that is a true pastor. Right? Bigger is not always better, and more congregation money does not always lead to good decision making. Ngayon, kung maraming supply ang kongregasyon, baka makaisip ng jet, right? Ng private jet yung kanilang pastor. Or naka-Versace ang suot kung pagka nagbibigay ng kanyang homiletics. So bigger is not always better. But remember, ministries can always find ways to expand work and use surplus resources for additional projects. So may mga kongregasyon na talagang nagbibigay sa kanilang mga congregants na may mga projects sila para makatulong sa kongregasyon. Ayan ang inyong hanapin na kongregasyon. So again, this is a tip that you only get from Pastor June. Ang inyong hanapin na kongregasyon ay ang kongregasyon na hindi lang tanggap ng inyong contribution, but a congregation that gives back to you. Okay? Ngayon, magtatanong kayo kung meron bang kongregasyon na ganyan. Meron pong kongregasyon na ganyan. Isa na po ang YMCM.org, ang aming kongregasyon, na nagbibigay ng ganyang benefits sa kanyang mga congregants. So in the past, ang mga taong walang Biblia, binibigyan namin ng Biblia, libre. See? So yung binibigay sa aming kongregasyon ay ibinabalik din namin sa inyo. Ibinabalik namin through broadcasting. Siyempre may effort na gumawa ng message, right? May effort para magsaliksik ng mga tamang aral. So, if you're looking for the right congregation, there are some right congregation out there. So why did Moses tell the people to stop giving? Because they donated too much. What questions should financial steward over a community pose before approving a bigger budgets? How big is big enough? Gaano ba kalaki ang dapat kalaki? Right? So yun ang mga dapat tinatanong kung ikaw ay isang pastor, itatanong mo, hanggang saan ba? Hanggang saan ang kaya ko? Hanggang saan ang kaya kong ibalik sa aking kongregasyon? So it's 7:54 mga kapatid. Hopefully you guys learned something tonight as Moses and the people of Yahweh in the wilderness are starting to be given instructions on how to observe Sabbath and how to build a tabernacle for Him. Again, remember, these are the patterns. Pattern po ito na ipinakita ni Yahweh Elohim kay Moses na dapat niyang kopyahin o gawin na ipinakita up on the mountain. Kaya itong pattern na ito ay ating kinopokopya na rin sa panahong ito. We probably didn't get the exactly right copy of what the tabernacle services in the wilderness are supposed to be doing.
but we're trying to do our best to imitate, to follow Yah's instructions. And hopefully, you guys are going to be doing the same. It's nice to be part of the community. There's a lot of community out there. Okay? Even my neighbor John, he belongs to a community. But what I'm telling you, brothers and sisters, be smart. You join a community that will lead you and that will teach you the way to the promised land. So, with that, magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Pastor June Frank ng YMCM.org. Magandang gabi and Shabbat Shalom, everyone.